Dinayo ng mga professional riders mula sa iba't ibang lugar sa bansa ang Invitational Motocross Race sa Iriga City nitong linggo. Suot ang protective gears, pagalingan sa bilis at diskarte ang mga riders. Kalaban natin yung mga top rider ng Pilipinas, sila Glenn Aguilar, sila Bebet de la Cruz, sila Joby Saulog, mga ex-pro rider talaga sa ProBet. Mula beginners, underbone, pro lights hanggang executive ang categories. Kahit mga bata, sumabak din. Mabilis ang bawat liko. Kalkulado ang bawat landing ng motor mula sa ere. At ang bawat pagdaan sa mga rampa, pero di pa rin naiwasang sumemplang ng ilan. Para kay Rapramento mula Marikina City, hindi madali ang ganitong sport. Kwento niya, tumama sa manibela ang kanyang tiyan, dahilan para siya noon ay maoperahan. Kung gagawin nyo to, love nyo yung sport kasi full-time dedication to sa training ka ng buong linggo. Dapat talaga passionate ka din sa sport na to. Kaya para yun yung nag-fuel sa akin para magtuloy-tuloy. Naging mainit ang bakbakan sa racetrack. Sa 7 laps ng pro category, nanguna sa 6 na ikot sa Enzo Rillosa. Natumba man nung una, naungusan ni Rapramento sa final lap si Rillosa. Tinry ko muna mag-adapt. Then yung nakuha ko na yung pacing ko, tinatry ko na makakuha ng positioning so hanggang makuha ko yung first. Maintain ko na lang yung pace nung naka-overtakean ko siya hanggang sa matapos yung race. Naging cautious ako sa mga galaw ko. Kaso nung last lap, due to fatigue, pagod na. Yung kamay ko, laspag na. Bumilib naman sa bagong sports event na ito sa lungsod ang isa ring rider na si Buboy Fernandez, ang head trainer ni boxing champ, Senator Manny Pacquiao. First time na narinig ko na sinuportahan ang sports, lalo-lalo na po sa motocross dito po sa city ng Iriga. Hindi naman pinalad na manalo ang 5 anyos na pinakabatang rider sa kompetisyon. Pero ayon sa kanyang mga magulang, mahalaga lang na matutunan ang sportsmanship ng kanilang anak. Go lang ng go, tapos yung sa sportsmanship, sport lang tayo anak lagi. Tapos put God first. Matalo o manalo, okay lang. Kailangan natin ma-accept na ganun ang laro. Kampiyon sa pro category si Rapramento mula Marikina. Pumangalawa ang taga Bulacan na si Buboy Antonio at pangatlo naman ang pambato ng Iriga na si Enzo Rillosa. Jan Amador, CSN.